Tao po! Tao po! Tao po! Oh, ikaw pala pre. Halika, pasok ka. O pare, anong atin? Pare, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano yung pare? Basta, huwag lang tungkol sa pera ha. Yun na nga pare, naparito ako para mangutang ng pera sa'yo. Eh, halos kahihiram mo lang ng isang araw ah. Oo nga pare, ang dami kasing gastusin ang inaanak mo sa eskwelahan. Wala naman akong ibang mapagkukuhanan. Tanging ang maliit ko lang na sinasakang aking pinagkakakitaan. Pare, kung ako lang masusunod, pautangin kita. Kaso si Mrs. nakagalit na sa akin. Pare, parang awa mo na. Kailangan ko talaga ng pera. Sige na pare. Sige pare, magkano bang kailangan mo? 5,000 pare. Idagdag mo na lang sa mga utang ko sa'yo. Sige pare, sandali lang at kukunin ko yung pera ko. Ito pare, 5,000. Salamat pare. Hindi ako nagkamali sa'yo. Maasahan ka talaga. Ano ka ba pare? Wala yun. Ang masasabi ko lang, sana may balik mo yung pera para hindi magalit si kumari mo. Pasensya ka na sa akin pare. Wala na kasi akong ibang matatakbuhan. Hayaan mo. Ibabalik ko din tong inutang ko kapag nakani na ako. Sige pare, basta ibalik mo na lang. Paano? Tutuloy na ako. May gagawin pa kasi ako sa bahay. Sige pare, mag-iingat ka ha. Salamat pare. Anak, nandito na ako. Tay, saan po kayo galing? Kanina ko pa po kayo hinihintay. Doon anak, kila ninong GR mo. Umutang muna ako ng gagastusin natin sa bahay at sa pag-aaral mo. Tay, umutang na naman kayo? Ang dami nyo na pong utang kay Ninong JR. Baka pumabaon na tayo sa utang niyan. Anak, huwag kang mag-alala. Babayaran din ni tatay lahat ng mga utang ko kapag nakaani na ako. Sige po, Tay. Bakit ka malungkot anak? Tay, alam niyo po, naawa po ako sa inyo. Ano kaya kung titigil po muna ako sa pag-aaral? Magtatrabaho po muna ako para makatulong sa inyo. Yan ang wag na wag mong gagawin anak. Malubog man ang tatay sa utang, hinding-hindi kita patitigilin sa pag-aaral. Tandaan mo yan. Alam ko mahirap lang tayo, pero gusto ko makapagtapos ka ng pag-aaral mo. Dahil yan lang ang tanging may papamana ko sa'yo. Hayaan niyo po, Tay. Hindi ko po kayo bibiguin. Mag-aaral po ako ng mabuti. Salamat anak kung ganon. Huwag kang mag-alala. Si tatay ang bahala sa lahat. Salamat po, Tay.
Anak, unawain mo sana ako at pagpasensyahan. Dala ng mga ginagawa kong pangungutang. Pagpasensyahan mo sana ako kasi kailangan ko itong gawin para sa iyo at para sa ating dalawa. Simula nung iniwan tayo ng nanay mo, ay nagkandalaw-koloko ang buhay ko. Dahil nung una, ay hindi ko ito matanggap dahil mahal na mahal ko ang nanay mo at hindi ko kayang mawala siya. Pero ikaw ang dahilan kaya ako nagpatuloy sa buhay ko. Naawa ko sa iyo tuwing hindi kita may minsan bibigyan ng baon at nasisigawan pa. Pagpasensyahan mo sana ang tatay kung minsan nagagalit ako sa iyo. Kung minsan paulit-ulit ang mga sinasabi ko na parang sirang plaka. Basta pakinggan mo lang ako. Kasi lahat naman ang sinasabi ko sa iyo balang araw, maiintindihan mo din ako. Na hindi ko ito ginagawa para sa sarili ko, kundi para sa iyo. Gagawin lahat ni tatay, anak, makapagtapos ka lang ng pag-aaral. At kahit anong trabaho, gagawin ko ang lahat, matustusan ko lang ang pag-aaral mo. Anak, hindi ako mapapagod na alagaan ka. Hanggang sa aking huling hininga, pinapangako ko na kahit anong mangyari, ay bibigay ko ang lahat ng aking makakaya. Para makapagtapos ka lang, susuportahan kita sa lahat ng bagay na gusto mo. Kakayanin lahat ni tatay. Kahit wala ng nanay mo, ipagpatuloy ko lang ang lahat ng aking nasimulan. Kahit anong mangyari, basta ang importante, makita kitang maging maayos ang buhay mo. Balang araw, na kahit wala na ako, nasa mabuti ka ng kalagayan. Anak, mahal na mahal kita. Mahal na mahal ka ng tatay. Tay, mano po? Tawang ka ng Diyos, anak. Anak, mukhang masaya ka yata. Opo, Tay. Kasi po, ako pong pinakamata sa exam namin. Talaga, anak, napakagaling mo naman. Manang-mana ka talaga kay tatay. Siyempre naman po, Tay. Ikaw talaga, anak. Siya nga pala, kumain ka na ba? Hindi pa nga po, Tay. Nagugutom na nga po ako. Ano po bang ulam natin? Ano pa nga ba? E di yung paborito mong adobo. Adobong kangkong. Ikaw talaga, Tay. Kahit kailan palabiro ka. Halika na, anak, pumasok na tayo. Baka lumamig pa yung pagkain natin. Sige po, Tay. Pare? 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 Oh, pare. Ikaw pala. Magandang araw. Pare, magandang araw din. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Kailangan ko kasi ng malaking pera. Bakit, pare?
Anong nangyari? Si kumari mo kasi, kailangan niyang maoperahan sa lalong madaling panahon. Sabi ng doktor, baka pag hindi naagapan, pwede siyang mamatay. Pare, tulungan mo ako. Naubos lahat ng pera namin, pati mga pautang ko. Sandali lang pare. Ito pare, Ano yan, pre? ito yung titulo ng bukid ko. Pwede mo munang isanla ito para may gamitin ka sa operasyon ng asawa mo. Pare, paano ka? Paano yung anak mo? Taingan na lang ang pinagkakuhanan mo ng kabuhayan mo. Sigurado ka pa, pare? Oo pare, siguradong sigurado ako. Bakit, pare? Pare, alam kong importante sa akin ang bagay na to. Pero mas kailangan mo yan ngayon. At isa pa, naalala mo yung mga tulong mo sa akin. Kulang pa yan. Dahil kung wala ka, hindi ko mapag-aaral ang anak ko. Kailangan kong gawin para makabawi naman ako sa lahat ng mga ginagawa mo sa akin. Maraming salamat, pare. Nagawa mo pa rin akong tulungan kahit ganyan ang estado ng buhay mo. Alam ko minsan, labag sa kalooban mo na tulungan ako. Pero ginawa mo pa din akong tulungan. Kaya pare, bilang ganti ko din sa'yo, ay hayaan mo ding tulungan kita kahit sa ganyang paraan lang. Maraming salamat, pare. Sige pare, puntahan mo ng misis mo. Baka hinihintay ka na niya. Sige, pare, alis na ako. Sige pare, mag-iingat ka. Tay, inom po muna kayo ng tubig. Salamat anak. Mukhang pagod na pagod po kayo, Tay. Oo nga anak eh. Bakit pala nandito ka? Si tatay naman, Sabado po ngayon. Ay oo nga pala no. Nakalimutan ko na kung anong araw ngayon. Paring Berto, O pare, ikaw pala. Kumusta na pala ang misis mo? na-opera na si misis ko, pare. Sa awa ng Diyos, naging okay yung operasyon niya. Salamat, pare. Mabuti naman kung ganon. Wala yun pare. Ano ka ba? Salamat, ah. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ma-operan si misis. Ginawa ko lang naman yung nararapat. Tinulungan mo ako. Siyempre, tutulungan din kita. Maraming salamat, pare. Siya nga pala, may ibibigay ako sa'yo. Ito, pare, yung titulo ng bukid mo. Pinabalik ko na. Ang bilis mo naman yatang nakuha pare. Oo, pare, blessing siguro. Alam mo bang naging triple ang napagbentahan ko ng palay? Talaga? Napakaswerte mo naman.
Samantalang ako, Huwag ka nang malungkot pare. Siya nga pala, pwede ba akong humingi ng pabor sa'yo pare? ano ba yun pare? Na kung sana, pwede bang ikaw na lang mamahala sa mga bukid ko? Di ba mayroon kang mga tauhan sa bukid mo? Oo pare, pero ang gusto ko, ikaw ang mamahala dito. Mukhang hindi ko yata matatanggap pare. Bakit naman? Pare, alam ko na malaking responsibilidad yun para sa'yo. Pero gusto kitang matulungan. Isipin mo, para sa'yo at para na rin sa anak mo. Sigurado ka ba pare? Oo naman, sigurado ako. At may tiwala akong kakayanin mo yun. Asahan ko yan ha. Basta, magsabi ka lang kung kailan ka pwedeng mag-umpisa. Sige pare, Sige pare, alis na ako. May pupunta pa kami ni kumare mo. maraming salamat pare. Salamat po, Ninong. Sige abe, pakabait ka ha. Opo, Ninong.